Hindi man siya yung pinakamasarap, lalong-lalo na dito sa Pampanga. Parang number 2 lang kami, parang ganun. Yung number 1, marami kasing number 1 dito sa Pampanga, no? Yung iba, napapanood ko sa YouTube, sa channel na to yata. Ako si Paul Chester Canlaso, mas kilala sa YouTube bilang si Cubs Chess ng Team Galas TV and one of the owners nitong Good News Pares. Actually, parang pangalawang tindahan o paresan ko na to. Dati kasi, 2 years ago, nagbukas kami ng Team Galas TV Lechon House. And then, dumating kami sa point na hindi ko na rin kasi siya kayang ituloy dahil nga nag-YouTube tayo. Bigla after 2 years, nagkaroon kami ng opportunity. Kasama namin yung mga kaibigan namin na buksan ulit yung Kotse Pares. Tinawag siya actually na the first Kotse Pares in the Philippines. Ginawa naming unique yung concept kasi syempre sa masa, paborito nila ang pares at sino ba namang umaayaw sa lechon, totoong lechon ang ilalagay mo sa pares, parang naging ganun yung idea namin kaya nagkaroon kami ng Kotse Pares, lechon tochinillo. Itong pares naman na ino-offer namin, hindi siya yung typical na pares na nakikita natin sa kanto. Yung sa amin, more on the laman siya. Parang asado siya na baka. Parang ganun yung dating niya. Hindi siya yung typical na pares na nakikita mo o kung familiar ka. Ito yung original pares inspired. Parang ganun siya. And masasabi ko siguro na hindi man siya yung pinakamasarap, lalong-lalo na dito sa Pampanga, hindi siya yung pinakamasarap. Siguro sa tingin ko, parang number 2 lang kami, parang ganun. Lagi ang thinking namin, hindi kami yung pinaka-best. Pero masasabi ko siguro lumalaban naman, malinis naman. Kahit sa pinakamalinis na lang, sana pumasok kami sa number 1 sa pares namin. Pagdating sa lasa, hindi siya yung typical na matamis na pares. Yun yung pinaka-familiar. Pag sinabing pares, kailangan parang matamis yan. Hindi siya yung ganon, more on the umami side siya. Tapos hindi siya yung masabaw. Hindi rin siya malapot, hindi rin naman malabnaw. Saktong-sakto lang. Tulad nga ng sabi ko na inahalin tulad ko siya sa asadong baka. Parang ganon yung itsura niya. Medyo brown style lang to. More on laman talaga siya. Yung cubes na laman. Ganon yung pagkakagawa namin sa kanya. Hindi siya yung typical na pares na makikita mo na may laman loob. Hindi siya yung pares na sineserve sa mangkok. Ito yung pares na sineserve sa platito. Kasi kung bakit platito lang, salsa pa lang malasa na talaga siya. Ma-overpower ka kapag nilagay mo ng maraming salsa sa mangkok. Meron din siyang kasamang separate na sabaw, which is unlimited naman yon. So kahit ubusin mo yung dun sa refill, okay lang din yon. Meron kaming pares na yung pinakamura namin yung 89 pesos. Itong 89 pesos na to, para siyang toppings. So meron ka lang plain rice, tapos lalagyan siya ng pares on top. Meron din kaming pares na may kasama siyang fried rice. Itong fried rice naman na to is wok fried rice siya. Kadalasan, syempre, pagka pares, ang alam natin, yung fried rice niyan, yung nilalagyan ng toyo, nilalagyan ng bawang, minsan ganun, tas halo-halo lang. Dito, sinikap namin na maging totoo yung fried rice na kapartner nung totoong pares. Ang ibig ko sabihin, yung pares namin, yun yung original style. Tapos yung pinartner namin na fried rice, yun yung totoong fried rice kasi winowok siya. And then yung lechon pares namin, sinikap namin na maging totoo din siya. So, totoo siyang lechon. Hindi siya lechon gawari lang. So, para siyang totoong pares, totoong lechon, totoong fried rice. Yun naman, sinasabi kong fried rice tsaka pares, yun yung 119 pesos. Pero yung sinasabi nilang first Kotse Pares in the Philippines, yun yung 239 pesos. Meron ka ng kotse. Pag sinabing kotse, yun yung lechong cochinillo. Then fried rice, meron ka ng pares, tapos unlimited rice. Actually, yung mga sinabi kong may fried rice is unlimited rice. Pero pag sinabing unlimited rice, unlimited plain rice. So yung kasunod na serving mo, plain rice na. Pero up to sawa naman yun. Tsaka unli sabaw.
Bukod sa pares, meron din kaming kung tawagin namin ay piso per gram sisig. Piso sisig from the word piso per gram. Bawat gramo dito ay piso lang. Kadalasan, natatanong kami, pag bumili ako ng 1 kilo, 1,000 pesos na agad. Technically, ganun talaga siya. Usually naman kasi pag umorder tayo ng sisig sa labas, like sa restaurant, yung 100 grams na binibili mo worth 200 pesos, 250 pesos, ganun sa restaurant. Dito 100 pesos lang yun. Kasi nga, piso per gram lang siya. And yung sisig na ino-offer naman namin dito is, kumbaga parang authentic Kapampangan sisig talaga siya. Pag sinabing authentic Kapampangan sisig, yun yung, syempre may cartilage, yung tenga ng baboy, yung pisngi, yung ganun. Wala kaming hinahalong like mayonnaise, mga itlog, kasi syempre nasa Pampanga tayo. Ayaw naman namin baliin yung norm dito sa Pampanga. Kaya naglakas loob na rin kami na maglagay din ng sisig. Kasi syempre, Angeles City, yun yung birthplace ng sisig. Alam naman natin lahat yun. Kaya hindi ko masasabing pinakamasarap din ang sisig natin dahil syempre maraming masarap na sisigan sa Pampanga. Pero lalaban naman ang sisig ng Good News. Kapag kumain kayo dito sa Good News Pares, sasahan nyo syempre yung tema natin more like parang YouTuber ka dito. Ang daming logos ng Team Kalas dito. Ang dami ding feels na pang vlogger talaga yung may-ari ng restaurant, no? Bukod sa pagkain, syempre may enjoy mo rin dito. Meron din kaming arcade games, mga ganyan. Syempre din-display din natin yung legit gold plate button natin. Hindi siya yung replica. Siya talaga yung galing sa YouTube. Kahit pa paano, isa siyang symbol na parang masaya kami araw-araw pag nakikita namin siya. Para siyang tagumpay. Parang ganun siya. Tiniklaim na namin na magtatagumpay ang Good News Pares. Nung una naming pag-usapan ulit na buksan itong restaurant na to, hindi rin actually madali kasi nung pagkabukas nito, halos parang kahit sino naman siguro sa umpisa mahirap. Sa umpisa, hindi ka pa kilala. Hanggang ngayon naman na sinushoot natin itong video na to, as in bago lang kami. Parang more than 1 week lang kami. So malaki ang adjustment. Parang nahihirapan kami nung una, nawawalan kami ng pag-asa, pero unti-unti rin na kahit pa paano nakikilala siya sa social media. Malaking tulong din ang mga vlogs katulad nito. Kaya pinapahalagaan din namin ang mga vlogger kasi mga kapwa vlogger din namin sila. Bilang YouTuber, naiintindihan ko na talagang matindi ang labanan ngayon sa social media pagdating sa business. So sinisikap din namin na yung sa amin, kahit pa paano, kahit hindi siya yung pinaka sikat, kahit hindi siya yung pinakamasarap, at least man lang matry naman ng mga curious. At feeling ko naman kahit papano, hindi kami mapapahiya. Siyempre dito sa Good News Pares, no, hindi lang naman tutungkol sa akin, hindi lang tutungkol sa Team Kalas TV, hindi naman mangyayari to or mabubuto kung wala akong kasama. Siyempre kasama natin dyan yung Team Good News namin, kami magkakaibigan. Actually, 6 kami na may-ari nito. Isang buong team kami na nagpapalakad ng Good News Pares. Siyempre, hindi naman aandar yan ng mag-isa ka lang. Usually, para magtagumpay ka sa buhay, kailangan meron kang mga ka-team. Parehas siya ng tema ng Team Canlas. Hindi ka aandar ng mag-isa ka lang. Dapat grupo kayo. Mas malayo mararating niyo pag grupo kayo. Hindi pwedeng solo mo lang yun. Hindi kailanman magiging mag-isa ka na magtatagumpay. Lagi may tutulong sa'yo, lagi ka may kasama.
May mga Cubs kaming nanonood dito ngayon sa video na to and sana ay mapasyalan nyo kami dito sa Good News Pares. At sa mga pumunta naman na ay maraming salamat po as always sa inyong suporta sa amin sa Team Good News. Kasama ang mga kaibigan ko, maraming salamat palagi. Patuloy nyo pa rin kaming sinusuportahan na nagtutulungan tayong lahat. And sa mga gustong sumubok sa Good News Pares, matatagpuan po ang Good News Pares dito sa Angeles City. Specifically po sa Elvira Street, corner Sofia Street, Malabañas, Angeles City. Ang landmark natin yung Flying V Gas Station at matatagpuan nyo ang Good News Pares sa mismong Good News Building. Open po kami araw-araw from 10 a.m. to 9 p.m. As in araw-araw po, wala po munang day off. Sikapin natin na araw-araw tayong mag-enjoy sa Good News Pares. Sana magkita-kita po tayong lahat dito. Sinisigurado ko po sa inyo na talaga namang manyaman. Kenny. Alright. Confident.